لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Kemudian tanusik wallah yang kita semua tanusik nak buat kita tanusik bangga betul maafia kesirai tanam ke watakan untuk anu opsiwa minggu tadi waktu di bulan bangga sa tanda di dalam kon so megawatt. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo maka untuk dapat pasika mana na mabukado yawa apakah kita tidak pakai terus. Habis sabab sana ini kapten dalam tanong sa kapten timur tanong. Mabukado yang mana niya na tulen niya nasrani na Muslim. Kumbaga kita berman isana yang mana nampak adanya itu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan pada para isang mereka semua kalau yang kita pagarian adinya magdar. Iman ko na kita di periri na rin sa yung kaya bago awat. Sang tanong katulad yung tawag. Sama na ini bago yang apa kemarin ya gubernur lagi kayak uang kayu Alif si Syed Muhammad Anawi lagi na hukum itu udah merupakan berubitan mga arinya na yang berubitan ay tetap kami ginatubo sa madrasah kita isa sa ligpata. Kaya siya ako kirampan ito balik. Siring naknawalay na isisibay ako'y alin sa ida roto, naroon ako mabubalik. Ito isa, para pa man lagi na inunan sila na damakan ka rin yun. Kaniyan mamagda yakin niya alim Muhammad na ubah sumaru dia rara dia kalian nabab yada dia kuat takun daya taman sih kung kini bota to kan dia ini bota kan nana Kaya mana na sabab sa kita siman lauki ado na ni kapto katiga mo kugunot niya maka na ayaw do paglutan ni Nabi Muhammad na dito na niya saunan kas
So kaya kay pakuron sa inibot na ka na ay nga niya na si Muhammad at tiga ka na umamibot at yung nga na ay nga na ikarering kita pada ka na lumama na Muhammad na mabalikan sabi na Ali-ali mo. si Allah berhamu alari na ayat na bubasa niya na kakako kumangataya kakako kumangataya dito isa amit ko na lang at nakaayam yan ito matatanaw lama hindi ka mang palilipatan kaman sa laman na ganun ka pa man na hindi kwa niya lang na hindi ka di ka na miyo kita ko kaman sa kaya na pa man na madrasa na hindi bulala na alele mamula anak niya pasadak na anto na hindi pasadunas kanyan kakagiwat ako niya pamananya bubuhat kami. Jika kay Muhammad nagpapasamalay na yung nga yung mukulis na kinawag din natin niya pasadyo ba makamya pasadyo pala niya para na madrasa tanusan sa guluhan makagiwat ako niya wag ako niya karoon ako niya nakakagibot ka mana niya nakasacrifice lumasok pa na mga ulama kami ka mga ulama dagang pinakatawa ko yung mabubulim so kagugan mo sacrifice yan sacrifice hindi sa kapaharay ng urong-urong kakagya pwede na mo kaya di kaya po ka nadatarang di kaya kapapatay at napakakakaraman niya na yan at di kaya kapapatay uba ayaw man natin ipaniyak ako kabatin juga na di karanta ginawa ko dia kena denda kan si Alawi dia naik ke barang semua maknanya pasal dua tak pun na kata bang yang pasal dia ayawan kaya na upamari na ipinun ka surat pemilihan jadi itu maksudnya kaanun ni kada ada taraya mababaloy ayaw pala niya nakaplawi ang ako tumanay ka habang ka na yung manay ni proses na meron sa koneksyon ikaw nung bakat na ay nangin ay susubur ka tanong Allah yung otak tingin na biyalo ka sa kanwa tipikaloksan kung sa mga unak ng buo ang baiya tipikaloksan na yan na itikalo sana uli nawala na kung sobra wa kabay na rin araw po na ina ako naman kong indang wadan ka po niya doon ka naman na ayaw man na yan na mababali finisyon na meron kaya finisilar ka naman na pili ka naman ayaw man na yan na itikalo sana ikay nito na ang ano makakikilala naman ay kakikilala ini sa bagong tutulutan na ikaw ko kaso ba pagka mamalaka kakagyan ini po si Lorsio baka di ko napupunod ka sa gawin niya agyoya na minisisita ini po ko mga Lors tanong nakanawala niya ba nabuta mga ulamat tanong na ayamata nakanawala ayang kanini at nagpupunta ba ayang mapupalisip ka asawsong Allah kaya na at mabuti dito sa gulo na mababaloy ang kapatawag niya na muna ko madaya naso sa katarong ng mga branaw na niya na so karangay tanong mafia kalitan di ka pakapabaloy ka niya po ito rinuso ayaw ba na di ka doon ka makadusuwa ito ko man naging ewa tayo asay kung nina ka ng wala ayaw ba na naubang na kapatay na ayaw ko masir ay sumime ayaw ulo pa man kau urutan na si ayang ano na ama yan na dito ba imalakawata tamamu oto arit ka yun kaya mana yan na nagingayawata na hindi pa nalamatang na yan sa ayaman na yan na diniyan pagtusong sumababalo yan diniyan di ka ko lakaw yan ba yan sa lakaw bisa lakaw pas kami na biyaw ini po sa giyong konta mapakabutulit ang kailan na makawato kami sa mga berang-berang kami ke sunga nabi ayaman na doon to ano nagsunga doon kakagya dati ang parati
Ayam anak pagarin yan sa datari tubuhin sa ginawa niya. Kaya naman ay pagkakawagin ko kakatubuhin kong ginawa. Kaya ayam anak, di ka naman makatuna. Naati udah nga makon ko para nagmiron. Na ayam ko ayam anak niya na siya kumag ayam anak na mababali ang kanilimudo Islam. Kaya kasayanan to na rin yung mga kapir ay mananak na uba matay so yatay kaya na atang yung ito na ibutan na nagyuki pa man na nanita no ya ganata na anak man ba ay manan niya nagyong kaya adi sabi ka susumpa ka na anak ya pakaman sobrang mango uba ay manan niya ko kasopin kanabatan ni pagkakino na ay manan niya na agad ka at akin ba ito naman po, hindi ko ba na kaya? Nandiyan kasakay-sakay ko to. So, kinanglan na ayat pagilay noon na sumangat ko sultan o Antonio Matatang. Aginang po rin ano. So, banda ayamat yan, napakaduntan sa kiyang ayamanan yan na ariakan, huli na, watakan, nakagira, iba na to ko na, bipali, watat, nakakagira, ito tapang ibuat ka sarsaya, nakawatat. Nakagira, watakan, naarikapan. Lagi bikin teror-teror lagi tuan alim ayam anaknya na isi bu iman tu na peke alun kasi ama apa kupang pada saya ayam anaknya na sak ni mini buyong yan aku mini buaya mana na aturannya na iman tu na pamakin kita no lagi yang kaya laki ni tuan tayo kupang minta nongwal abot na ayam anaknya na dita no dimitu buaya apa kalau musuh loyal namun pengumuman Allah soal anaknya nama berbalik menangnya si sadunya nah ayam pada nasar yang berkoyaba nah iram apa isagiu itu ayam anaknya na doksian nah musuh anaknya na mga tumanitano ama berbalik ama muslim so tiakan juga berkali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matanya kau pangkuba kukunin pa kapuya at nakabaya ka na semua kung mga tumamaking wah kasabot yan na dito na punto na yan ay akakin si Adrasi yung kaya kaya putulo siya na kaya ka nung putulan o saan na siya ko yung mantumang pati ko maaalak mo siya ay matunay hindi kalak man nakapang siya tayo o ay sa bubiyan na suwaga matanong at nato ko maulad useno kasalangin gira at na usay o lima usay na uli kaliwa nag-Ethiopia nagpakain niya sa usagat lagi na yung tapulutun na yun si Mr. Rashid ayam mabubutan tuliman ko na igiraaniyat niya pula na supantag ko agama na yung matatigin na ada di bakasya po na mansok na tiga basara si Gandhi si Gandhi yung panagay mo kasama na na damo sa ipipya yung tapantag ko agama ano pa kaya so pumakinig na salang awaya manalin na kami sa buwan hindi siya ba ayah kupitunda no lagi yang ayah pinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah ini paguna lagi yang ayah maknanya nak kali ini mungkin lagi yang berarti kun aliman atau muta'alliman
أو مستمعا فلا تكن رابعا فتهلك أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yuti mau beli ya pedai pengguna musik saya kayak mana nya nak kayak mungkin dia biar orang saya mana nya nak pamkasan. Ini sumpah tangan lagi yang berdoa kayak mana nya hanya paman itu kakak saudara. Balasan Allah Ta'ala sama dalam apa yang saya utaya mana nya sunnah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. وقال صلى الله عليه وسلم في حديثه: خير الكلام ما قل ودل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Itu disumpah anak-anak yang bertuah inna dia berkadir. Yun dari yang limutin saya na ayat itu Allah Ta'ala natijina innama tunzir man ittaba'a dzikra wa khasya ar-rahman. Mata na tigin manaya ayat pekakikir ayat bubugan sawarni na yung itu amanat tawa pugulu tagiran sa Quran agrika kalagaran sa Allah ayat ating pelutur na yuto sumata o papalatian sa Allah siya ipagay ng kaan hindi na kailangan ng mga pagay ng kaan sa mga Kristiyan sumayaw kailan yun man sa Quran upun ayat talwan wallahu ta'ala sumya maratiya Naya resulta niyan na mapya. Nawaya taluin niyan o Quran na sumya mga kafir. Sumaya Kristiyan, huli na sumaya huli. Naya resulta o kaya taluin niyan kiran na huli siksa na tuba. At Allah Ta'ala amata na ayaw po kayo kateron bugan sa warning na sosira mo ito niya mga kaya. Ada pendapat terwiyah Fadzakir Fa'innal zikra Tanfa'ul mu'min. Amak tadi mengatakan mana Muhammad amata ana suka pa mengatakan na pegang dia guna-guna meratian. Oh, suka pa mengatakan nasi pegang dia guna kusiran upahnya meratian. Awan. Sebab sa manusia nawaraan niya nagyang kutuwa kapkalipatian. Hindi nagyang kutuwa kapkalipatian. Na kailangan niya nagyang kutuwa kapakatan niya. Kailangan niya nagyang kutuwa yung mana niya na kapakatan mo. Kasalaki gira ay mana niya na ayaw niya kukulong berkata. Nagyang kutuwa yung mana niya na dunia. Ayang ikukulong rakta lagi ang kuto 50 balangan na mga maksiat ang nalubog sa ayamanan niya na mga dusya ugid na kena ubang kalima basta ka na ayamanan niya na mga kami kafir basta ka na mga kami Kristiyan basta ka na mga kami ayamanan niya na Yahudi
Dia butuh aki ko kulubur aji butuh ayamanan niya na. Apa pada lemuka sa sagi butuh ayamanan niya na malimutan. Uwi. Nakumpa masa. Kesalahan peratan supusukan na berpikir kaso Allah. Api ko kulubur aji butuh ayamanan niya na malimutan. Yudhi kapilitan ulit gila. Aku masuk bulan Ramadan, napili tanu apa kadang simple dia Allah. Apa kata mo? Mungkin no. Nah, andri kapakatan mengira tiyan na kaya tanu dia Allah. Lain lagi yang kaya kapangusya. So pagaya turun tanu. Dia pernah kaya wasya. Saya kaya Pilipinas. Wasiat saya kaya mana yang naranau. Ubatan udah mana? Berapa lama yang mana yang nak kepakau kita? Ada berapa wasiat? Anda nikah turun nau yang anda tatakan lupa. Amat pun kamu berapa? Ada berapa yang mana yang nak diimam wasiat? Nampak kau kita ni saya mana yang nak perangin? Ada pemana yang mana niya na di manusia, kaya kapag kita niya nung ipuputa niya si kuya mana niya na manusia, lagi yung kuta yang mana niya nakapurasinan niya, kumadak na ito. Kuwan. Napalit nung yung kita, nato pa kaya piruta at awas siya tapos ano naman ito. Kuwan. Uwi, lagi yung kuta kaya pag-umang kasi sa yung kuta dyan pa. Naging ko to wasiat, nagpapakaya ko bagay na kasawa nila, tinatunak na ni wasiat tali taman. Ugi, binagito man niyo eh. Andiyan di ka pa kung tulga ko darpa at na pumusyeto. Nauad na maturo yan ang katawan ka na paginayon na pagkagiraw ka aus kuwan yun. Uwayag eh. Yung kaya pagkagiraw ka uwayag eh. Niya pakatan mo to, iya mo puso ka. O pa ba kung malilipat ka na, kaya tanong na natin sa iya mo masa. O ano? Nah, kung pagkatan mo tanong, ginawa tanong, na ayan na pag-palinay. Ang baluin tanong aguman, sa lalayo na kapagkatan mo puso na sokoran. Sokoran. Lagi na ikaw ang aliman mo, ayun kaya pantag sa iyang kaya Quran na madda kala ayaw mana niya na kaya lipatan niya sa Quran. Ano ang kaya lipatan matya? Kaya lipatan o andyan ipapatay sa Quran sa iyong mga wala. Hindi nagpapalay ko doon ang mga ginawa ko. Dawal si sa iyong kaya mana niya na ranaw ko na Quran. Uwi na miya kaya pinuputan si saya burbaya mana niya natataguan. So Quran, nakala niya ni Pawir. Kala ipawir ang Quran. Nagpibigin yan. Aalin na niya na subutan ka. Kibigin yan. Amin tumalingan yan si Kuya mana niya na malimutan ka. Kemudian, au kapapanigiyan ka na nayamanan niya na puso ka na magwa niya ng nagyangan na kapapanigiyan na makapag sa tanto ayamanan niya na magwa. Wow. Ilan yung Mansur Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Kaya umailan niya sumamubutada dyan may dalawang bangka. So niyo ko isang kawalay na niya ka bubulo si isang kawalay. Kaya nagkaturo na niyunod mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ko ba sa mga pamilya o kakorunod anak niyunod ko. Pagina niyan sumasusong mong patad. Di niya binasa kami ang isang ka. Uwan, niya binasa kami. Ako kaya umutin man ay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun niya dunia pengen natingin na turwa kaya balang din puro siya kaya. Apa lang mapapasan? Uwan. Mabunuwa ka natingin.
Nanay nung kapala nung mabuhay, ginawa ko, siya kong pamilya niya. Anak wala ko nung mabuhay na niya ko isa. Niya pa doon, so ay ama na niya na. Kaya binasa isa doon may hindi. Kaya niya pipigyan niya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niya ka binasa. Lagi na niya kayo mga namamabutan doon. Napagilay na lumuwan ko na yung pinaro. Kaya kagi sopat na pagkagiraw tingin na miyang balik na doon eh. Anto na niya suwatan mo yan. Natatanungin nyo na si Umasang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging na nilimbus ano daw pamaratiya. Why? Kaya malumaman ko lang na siya sa kawalay na miyang gulo lang umaseran aayamanan niyan na mitilaw siran sa Badr. Mitilaw siran sa Badr na ayaw niya minipuntag kung mga Muslim na at nagkuturo na siya mayan na si Kumari Uwe na suwata yan na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kulay ba? Namitilaw siya sa isayamanan yan na benar na siya mayan na dun siya sa bala. As kanya na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nilililin na kaya patay aman yan. Na benar dito magbulo na siya sa isayamanan yan na masakit. Ilan yung ano po? Akhirnya pakasimu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar orang saya mana dia naribat. Lagi kaya mengulo lagi pakasimu ya mana dia napiti barangan. Akhirnya lagi kepikiran saya. Anak nama tanu saan dia mereka ketiga tanu si ya mana dia nak benar. Nah, magdam ka yuti benar. Nagtawakal ka ko Allah. Panatan kau tadi mungkin. Why? Abati gigi. Kung apakatan ang oji mo kita nga apiu lagi uke mana niyan na kaya kedigol ko. Lagi tu kiye mana niyan no kita. Why? Itu dia no. Ini sumpah tanur ne. Nah. Yuke mulu na si sagir mo tayo mana niyan namasa. Nah, niya pikir yakin ya Umar bin Khattab tingin na tumagi abot hindi mapatay so Muhammad. Na ato rin siya yan agi ang wayamanan yan na siya pantagan yan so wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na niya ba lagyan sa mga sahaba di ikabul Quran ay pag-promosintan. Niya ba lagyan sa mga sahaba na tingin na inuwalena. Ang lagi kayo yung magagawin. Hindi na sumuna ang Muhammad at sumuna. Dia ba lagi na isang mga sahabat siya kanya Sa'd bin Abi Waqqas. Natigin na malukad yan lagi pamimigyan. Malukad yan pamimigyan. Hindi kayo. Hindi na ba natin katawa si Bubay na musibating ka na pala yung Islam. Why? Abang arun dia tingin pun sa sanao, unay nga din tingin sa pamilya ka, ang wasa muso. Nasokyan niya ron na ini sigla tangilan niya. Tapi yung kilingin na ginawa niya na siniyagaw ko, wala yung kumay niya na usubat niya. Ginawa niya sila na yaman niya, pagpatay sila sa Quran. Niya pa mamakilu dia. So kaya pa kasul dia na sabab kumita taralaw niya utara itiyan, kaya pa nagkijira. Aman saya sabi kaya panutulog na sumubay niya na sa Fatima, maranian mo mula Fatima. Namin ipanagupian sumubu sa kaya brad mo ng mga sumubu so yaman niya na batiyan. At tanto ang iyakan demak na kaya sakita na tanto sa kaya brad mo ng marunong papa. Sisa kaya mo tayo yaman niya na kaya dumawin mo. Bihila niya nagyan ko ta sabdi takarata sa miso surato nagyan ko ta Quran na nila ni pagladan. Ayat semua sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat dunia tadiran. Na ano di dunia mana niyan na minituro lagi ang kutuwa ayat. Apun si wallah amaturo kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagura-gura nila no antaw ni mo no mananang. Nagu semua benda buku sa kita to kataw no karata so ako na ibuturo na sudah dira no. Apa ayat mana niyan na ipikir lagi ang kutuwa penimba berapapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puji Allah. Ayat kepikiran nanti Allah taala wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum
Ayat kedua sahabat nanti di kalbiran ada minit turun si kuya mana ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na budu tula kata tak soroiran saja dan budu begitu. O kapya agiyo ko kuya mana ni nanyan dinang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puji ko. Ano man pamikiran na ko? Ayam ada dengakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti dinakataya so pikir wallah. Allah. Hati so pikir wallah. Upama na dede asudin sukiran udunya na emito na lagi bagaimana na orang sokoran na nakatagaki na wad nagpili ko na wasya ayat na niya kawasya para na suwag wad nagpili ba't yakaw na inis siya parang ayat na sumya para na suwag wad nagpili ba't yakaw na sumulur ka na suwag ayun inuwa lagi yung mutasar kita karatas ang kasusuratan daya mana ni nakaturo wallahu ta'ala dito so kaya berarti niya noon ayun balita ulit tiro na sumakak kalidaw puso na sabab po pawi o Quran na pituan niya yung subutan sabab po pawi o Quran na pituan niya yung subutan so kaya berarti niya sisagyan mo takatiro Allah surat Taha hadithnya surat Taha Taha ma anzalna alaika al-Qur'ana litashqa taman sisagyan mo takya pa ko man sisagyan mo takatiro Allah inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri mata-mata nabi wallah sakar wallah la ilaha illa ana dab simba na yung kasama fa'budni wa aqimis salata li dhikri nasimba ako ka lagu tingdikin na kasusambay ang sesuatu na sokya berarti yan bro na dunia din bagi-bagi noon na nung makatan ko ginoon yan na buli makatatan sa iyo ayamanan yan na buming yan na usubati yan Abu pagkakatiwati na unuti ako ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan bumi na walay na nakalilibot na. Pumuno. Na lomin yung walay niyan na kumya so walay niyan na kaliliwanagan. Niya alin subutan niya. Hindi na sumpawin ang Quran. Na ino tanong yung mabulog sa sadaka wa maka yun yung siya kuya mana din ako. Niya alin subutan niya. Nakbero pagkamana wallahu ta'ala. Nakinipangkatan wallahu ta'ala kupangkatan umama. Na niya belis kalian apa sih? Sabab sa iyo kaya mananin na Quran nang bubulutan sa salakaw. Bubulutan sa salakaw ay tumubiatan o makalimusin sa iyo kaya mananin na Quran na ibubatan o Allah. Nagibulutan mo sa ginawatan. Nakuman. Gibulutan mo sa ginawatan o anda matataman sa Quran kung mga ginawatan. Anda matataman ni palalaguitan mo si Quran. Anda taman ni imanan yan na kinyawilakan tano si Quran. Anda taman ni kaya prasarasay tano si imanan yan na Quran. Anda taman kaya pagunalong kasi imanan yan na Quran. Gaya berpikir na ka-Quran. Ayun ko tayo imanan yan na kaya tunga sa iya siya. Ha? Oh, kaya pula lang na sa Quran. Okay na ito. Nasibo ginawa ka. Naandun tama niya mana niya na kaya pag nandoon nasibo yung mana niya. Oh. Kalau di man kurang na ako masuk sa mga namori, napagalang kapno Allah. Nina ikra, waqtaqi, warattil kama turattilu fi dunya. فإن منزلتك يوم القيامة آخر آية تقرأ. Tinggal apa dia kah? Aman nasib ko niya marati lumasok ka. Batia kan? Sana kita tinukap pun batia iyo sa dunia.
amata-mata na tigwallah ayat na kernan udara dan kasalawan mo rin asal sa kupusan takamat yung Quran. Sa kupusan takamat yung Quran na YouTube niya manan yan na kernan o pangkatan na kasalawan mo rin. Nagina pinakamal ipumuyat tanong kung mga ginawa tanong agyong na rin ay amanan na Quran. Ulikan ka na nakautos sa mga mata. Lagi-lagi mo kami at yakagawata. Niya tiya sa Quran. Hindi ba nakapagkaliwanagin ka, ginaya kong bertian na sa Quran. Why? Kahagi sa Quran na din na benan Paris. Din na benan Paris sa ekonomiya. Hindi naman lagi nga mga leader. Apit ni kasi sikat yan ay leader. Na kumasama sa akapagod daw siya. Kumasama sa ayaman na yan nakapagod yan sa usok. Iman ko na ayaw usok na gamot at tigila na tarito. Silus. Silus? Nakakotos na kataon yan. Silus. Tadi mga sapul, ada betul rumput tagar. Nanti kita tubi sisa gamot at tara kapag doon. Andun di kanggawan o mga la sound system. Pinaka-minus lagi mo ba ay manak, kagaduba. Sabab sa lagi mo ba kasi sikat yan. Uwi na bilang ka sa pipilaw na lima to, pipilaw na ulo. Yan ni bata. Uwi na sa Quran, datang penubawataan. Nagilid na kaputi o nagilid. Wait, nandun ni kan gawon na ina ko mga diya pili po kapos o ba? Imo to mga di. Bala mo gira Ramadan, aya imam ko masjid yun naging utang mapega buti na mata na doon. Makaliwan na di makapagtunga usop diwa. Puguto na rin po na. Puguto na rin po na. Lagi ito na kayo rin po sa Ramadan, naging ito di ako tiya. Abay na may alinon. Kagi sa Quran na adna pawirian at itanwayamanan niya na pagpapit. Yun ang sawayamanan niya na pagpapit. Kena ubah pegeli, lagu kena ubah pegeli yang utayamanan niya na kabaraka tatatagunun wallahu ta'ala. Na andun, ikipagintong tanong siya kayamanan niya na Quran. Na magatos kaporsinto na pwede naging utayamanan niya kapulitaw tanong. Kasunso Allah ta'ala na ayang pagaling siya kayamanan niya kapulitaw tanong. Naginan, ingiyang alala, ipumuyat tanong siya kayamanan niya na mga ginawa tanong. Why? Ando manay kaso at tanong siya Quran, ando manay kapag tanong siya Quran, ando manay kapag so Quran mga puso tanong. Na minggu na lang tanong aging ko tayo manan na nakilga tanong. Minggu na lang tanong aging nakilga tanong. Na di makapag-uba. Giray mga panalitan ng mga mujahidin na pera manamararan ayamanan yan na makatamad tanong. Uwi na may galitan sila ng ugupan. Kaya naman nila pinagpawon kung mga dito patang ng Quran. Namay ganito sila ng ugupan. Nadibit nito sa Quran. Hindi pala tanong sila na ugupan tanong, ginawa tanong, hindi ito tanong kung mga puso tanong sa ayamanan nila ng Quran. Magatos ka pusin ko na pagkataliw maagin ko ito ayamanan nila ng tabag Allah. Pagkataliw maagin ko na tabag Allah. Ilay tanong sa masa. Kaya importante. Uli mo ito pila, tiga at na mga halakaro. Pagwito na gano'n sa mga jemami kanilang pila, yung tadi kapag nila ng Quran. Na pagkailay ko sa niyan lok-lok sa pagkuma. Asal mo ba mga susang yung utayamanan niya na talim kapag yan sa Quran. Asal mo ba yamanan niya na maturo yan sa iyo utamatel sa Quran na ito nagiging kapag yan ganun. Bay niribat. Naiman ko, anak ko kung mga masjidtan. Adi ka doon di mga pimu-pimu, apantag sa ayamanan niya nakapimuti ang Quran.
Nauluto ay mananin na kagana. Mana-mana guys, suwata ka. Nayamanan yan na mga sosial natin ang Quran. Kayo. Nayakatulong Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'da mo. Ay ako naman kasi akal lagi mo tuwa. Tawa piruru-guru din sumasaka pili para doon yan so ano ka na mo rin. Uling oto kagana na kamba kaya masip ko kaya mananin na wata. Wah. Ya kalau dia sa Quran na magalos ka porsin ko na ay mana niya nag-iwan. Ano pa rin na sa mga wata ka sa kabate sa Quran. Mas suwairan so ay mana niya nakabate sa Quran. Agi kayo matuwa sa tanong na Allahu Akbar. Dala po sa inyo na yung pamanak kama sa malataw na mihadid sa lagi niya. Di lagi na ako, na yung pulis. Ayaw kong giluputan, nakatutulungan tayo niya silpon. Niya dia sokat dekat nasi Quran. Hindi daw sila na sumasosin po na Quran. Wah, ya Quran. Wah. Nakakita mo lagi Quran nakapumot ka mo si Salay. Gina o pinasusin po na Quran. Ugit na may scroll ka sa mga isa na kedo sa Quran. Ay so ang gilagi ka di mamulit. Nanti kayo lang na miya kakati ang mabiyo. Yan sa Quran. Wah. Sumunggay tanong sa oras sa kapumbot at ano siya Quran. Wah, napi apa minitulungan ka na mas bakaswerte ka. Kaya so Allah utara na yung pagilin niya ko manusia na sukuriyan. Na usay ka mo rin yung pagilin niya ng Quran na ako makasan naman mo rin na kapitirawag Allah. So, umrah na siya niya po sa kapumbot at ako Quran. Kapumbot na niya ako Quran. Tadi tadi bukan jalur. Kenapa may matag kasandugan? Agi kay yaman ni nakabut ya Quran. Kapula na si ko yaman ni nakabut ya Quran. Amatan dinahid na kagigito mo. Sudin sumama naman ay undin basa. Iman ko na magmidang asok kapumut ya sa Quran. Uli na so kapula na si ko yaman ni na Quran. Namiya gidang tanong niya kaluwag. Oh, niya kaluwag. Hindi man ito maad naging ngayon po mga turin. Gayang pili tanong. Atan ko ang mawatan. Akapakang pipili o di panaguntaman ang wayamanan niya na los. Kapugitan niya ng umadras sa kuwata iyan. O di mo kapugitan niya sa espetan. Tanto ko mawatan ang pili niya. Wala. Benar-benar terus. Agi mo tayo hira. Ayamanan niya na medyo wata sa malo niya katulog-tulog sinsa madrasa na di makapreklamo sa loks bubuguin na niya kita makaluto asumawat ang na niya katulog-tulog medyo madrasa na niya kapreklamo di ka na yung takapin nito na niya katulog-tulog namigilata ginoko di ka na inuto aming medyo watatan na si Quisvila na pekalayan na yaman na nila yung bugitaw na may kusin kong madrasa lagi yung tagita balipang mo na ano din ang pangusara ino inya katulutulog yung yaman na nila nabito lagi ito na parang ko sa ano man ang mauri agi yung kurtawan pa ka agi yung bagay kapagiro nila ya Allah narilay kasi na maswayan sa mapamangisa nila ang Allah talaga magatos ka porsin ko na kapangunan na. Iyawi na akal tanong, wag yung kanapan tagpupuan. Di tanong pugan sa lugar, ubatan di maswa. Di tanong pugan sa lugar, ubatan di maswa. Aswaga matanong ng malibut, di ka bitang umamaluan ng batian. Iya kalubulubul, so yung mana niya nakatubati ako. Na upang pugan sa lugar, ama ko makano sa ano nga naman rin ay pag-isir ka sa Quran, pag-isir ka sa Quran, ada bakter tanong awid akan tanong sa kaya para gusto ka man itanong sa kakubati at tanong kapuga na tanong kaya pugulalan tanong sabi ko na siya ang pagpusa di sa kaya katil ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itupok tanong siya kaya manan yan na masa ini kalimutin رسول الله صلى الله عليه وسلم نتيجة إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية ولد صالح يدعو له أو علم ينتفع به
Apabila mau patati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumbuatan Adam namanya pasal demam busulang-ulangan o gelubugay sa dunia o tari basok niya pasal dunia ni basok o di mag-opisina niya pasal dunia ni mag-opisina o di na ang manin sa gelubugay niya pasal tari mawallah enun tagu agi nga ya talo enun tagu agi nga Sibu datang pun keadaan lagi ni atau ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dapat nama manusia. Ai kira ada hanya pikir yang apa pihak yang didapatnya. Na ubah yang dipagamai. Ubah yang dipagamai. Dia kapnya terima tu pengen dengan Quran. Dia kapnya terima tu tinggal ustud na Quran tapi terus yang utama yang usia terus Quran di mana kan. Maka makaiman to sa walina kaya piniatan ng Quran ko na ide nga subugot-ugot ko naumia perlu abog na panrap nga ketika unawon na biya sa gawin na 2 minutos 5 minutos na napagkatos ilan yung nakabata ko na nadrul mushaf sadaqa yung mga pili ng Quran na bala sa Allah yung mga pili ng ay pinaliwang ka ayaman niya na mapagnan na gitu ijira at na niya pikir ka pungan mo ka nakamapin na ubang ka di mataga hindi na ubang ka di pagamay na makapugalingan sa lagi na tinugupan inibota di dalusan niya so sa kano to naging niya lokstano na di sumusunod di dalusan niya basta na mapikir ka pungan mo ka nakamapin na ubang ka pagamay wala ka to parang niya na undas plato pa man ang pagkalikot na kanan ang pagkalikot na lagi nagyan kaya kapapiniyat pendergano ato pa kaya na malo biya kapiniyat sa kaya ako Quran na makaw makasawa din ang pagkalikot ng iyong utakoran na ito na mambukutan din si kayamanan niya na wala na Apabila mau patati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumbuatan Adam na miya pasad mambusulangan ng galukya apakah ang ngayon nagpunasi sa dunia enun tabu iti ginagin kaya talo agiyan kaya talo nasi ka panama-nama uwan jumani ka pangabugog ko kapi ka matay kaya manan yan napako makakukubuka sadaqatun jariyah sadaqah ada banian atau pokok sadaqatun jariyah mida susaka usus sadaqah kaya ana wata sugat ko na mga kaya na ijira awan na ayakap ka sa to ay narkian mo sadaka o susaka na bumlagi bida susaka na pwede ko 5 ko gumatan ako din kami to na alam mo sa mga padagang so pagkasukat sa malapira o kung ka din ito na ilingan na zaka asas sa katabrakaw aduma natunay ka pero Allah يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون sultan tadi keluar sedekah mai kumala transata gina dipiro na sedekah nah baka kumala tenanan Allah taala napad saya malan yang sedekah lagi pada ban yang ikagputola di kamunya no madala tao na taman sa dinam ni kamunay na pagaw makukubukan kada ibarat ya kau buka ko masjid agi mo kami ni buka na nabaw to zakat sadaqah ubaga ginawa na tamukian atika soalnya susah kata kami apa saja kami ini biar sama masjid ada butuh zakat kasus zakat nah mata tindusok pembegalo nah biya kau buka ko masjid na sadaqah ko na tama sa dinan di kanguna yung madagalataw kapsul no madagalataw ayaman na niya na piyuman pagkubun kunay pwede akapakaragin sama sa iman to lagi-lagi kayo pa man ang mga lalan nasa mga ulan nila ito pa nagpakayag yung takilid nakagip siguro na madagalataw nagtiyago nga sa waiting sheet kagiti ka sa buti rin sama sa iman to ayun mo kaya pakapagihalas ka sa kaya tagino sa waiting sheet kulala nalaw na pagpakasirong ruwag pagkapiyaw na ginawa niya na pagkiba ng pagkubur ka
O dinaan namin pangat kumasa po na kayo. Nasumpa ka na po na mga papano. Pagpakasino ko na mga tao. O di na sumara na ka na pagpakapiyang na ginawa niya. Pagpakakanong sa mga papano, pagpakakanong sa mga tao, na sadakaw to, pagkiumasin ako ito. So kapag sa madrasa, mga pinunan, tama si Sagir mo to ay amanan yan, na mga lala na di kumitan, na piyakilong piwan na kakalumpa, kakalumpa ko, kitsumadang lataw, na ay amanan yan, na pinunan si sadakaw dyan. Kinaubos siya pa, na sadakaw. Ato na yung kabarak ka to sadakaw. Dahil yung mansumiyatay, sunso Allah na yung nipir. Ari mamu. So kung sumiyatay na bitiru Allah Ta'ala sa Quran. Digo Allah Ta'ala, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِنَ الصَّالِحِينَ. Yan naman po. Sukot-sukot ay Allah Ta'ala na matay na mapinigilingan niya. Ya Allah, pakakasuya ako dunia. Pakakasuya akong ako dunia. Ingkay na to. فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِنَ الصَّالِحِينَ. Kasusaliga ko, ano ako mapinigumit mga salih, ni bibir. Ino to ni tiro Allah Ta'ala mga gumawa sa dunia na manamira o liwan malapas. Mamuasa ko. Ngayon siya, ay bitiru Allah Ta'ala na yung magtiro yan na فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِنَ الصَّالِحِينَ. Susaliga ko, kana ko ibilang kung hindi bibir. Tiyak siya mga naman nakagibs kumakawa si sayamanan niya. Naging mutapakuburan yan na so lagit sa uda korma amin isirkan yan na palawahud ating bangin. Allah. Berarti soto na mga pentingan yan na kumakasusad sa dunia. Naya pa na magtiro yan na kumakasusad ka. Kumakasusad ka. Na gina, panama-nama yung manusia, isa amibugag yan kung kapulintaw niyan ulo niya na mga bagag sa sadakat ng Jariya. Niya gumbuga, amya kabagag sa sadakat ng Jariya. At na pananaguin na. Kumantuan na miyong masihok kubuta. Miyong masihok kubuta. Na, ikadua, waladun salihun yadu'u lah. So kapag ang buwata sa wata salih, na ito supugo siya itanong kagyan. Ana-manamar ka, makasiguran ka sa wata ka. Pag mayroon na gusto yan mati sa Quran, pag mayroon na kakilala niyan sa Allah, pag mayroon na siguran niyan sa Allah Mesa. Maluman ka rin, sumiyawapat, nanawata yan, kuman makasilbo yan, nagpakagirawa. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna. Ya Allah narila ya bukan narila enggak pun sumber lagu sang Allah. Adi po kaya tarimano. Nawan na dusang karon ay mana din namya penas. Wana dusang karon ay mana din namya penas. Ha? Waladun salih. Apakah buat asawat as-salih. Naging mo tao pero na salih na bilang ataw. Why? Kana berwarku niya hafiz. Nagurwag niya alim, nagurwag duwa yung mga niya ng alinsan. Panama malingay swata ka na api adong bulo yung hapis, api adong bulo yung alim. Na panama malingay, may lay ka uman mo maswak ko na suja maswak. Panama malingay sa alok siya na uman makumanap. Bagapi ang naginawa mo. Enong ko ka, wala dun salih, bilang ataw. Makikilala niya sa Allah. Uman waktu nafsu sa masjid. At naman ko sa nayaman niya na hubuno na makasisimula diba siya suwata ang nabasan. Hindi siya ipunan na mo basa ang suwata ka nabasan sa siya masjid. Ha? Yuti watasan. Na panaman-namar ka. Nabaruan mo, kaya kasamutan na watasan na umaturin. Watasan na umalim. Di. Watasan na bilang ka. Kaya doon yung mga watakan, panama-namar kaon siya. Mulwit sila na mga bilang ataw. Makikilala yung sa Allah, na pinamana nag-iyon po ito kumana.
Uman siya di makapli mawakto kung mabugasan. Kaya kung mapita sublas kami ito ka po ka. Tingin na abi, uminan yung maswakto na sumiyatan. O, kapag ang buwata sa watasali. Awa. Niya panutol, sa ikong mga tabi'in, aad na ginawa yan buwata. Kaya man yan na ginawa yung kami barat, ikakaos na drasya. Kaya tayo pa mas kumakan mo po, panas siya wawalay. Agilang gumilang. Nainisin niya, tingnas ka man, sumamawala yung ano, classmate pa ano. Tinaw eh, tinay nung ani maulo lang. Tigil. So, man, din, gano'n po yung watak na mapin. Nagkimarang. Allah. Naokan! Ang kapulitan ng mga loks tanong na wala gano'n po tanong di ba binenta. Yun din pinangaman na ang kapulitan ng loks tanong. Oy. Gala po gila lagi dito ay mana niyan tanto niyan po na initigil. So kapag luman, ay mato na pangya tingay ginawa nga. Oy. Ya din lagi siya masa pangilay na natin may gyud na mapya na gyud ng yugo. Why ako mga gilibot sa lima pya na investigar siya mga. Oy. Nya problems. Oh, nagila. Panaman umanisay mga bulot sa wata yan wata sale. Wata bilangan daw. Why? Api ay mo maarap ko na man mga simbayang nagipanglingan yung sarila. Ya Allah narilay ka siyama. Ya Allah narilay ka sina. Na magatos ka po singko na tumor din nagyang utaya man niya. Nagil po kita naman natin. Ikatlo at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmun yuntafa'u bih. So ilmu adi kang gunaan. Lagi ng mga ulama tanong. Why? Walang yan tanong nila ng mga pipya. Na miyang gumana ka. Na tama sa kang gumana ang kau. Na piumakiran yan. Why? Nahiligyan mo tali panutundis na drasin. Why na miyang ang giro na una sa kapit pikiran niya. Sa gawang kami aditan. May adin niya na nokstanong. Mga sulit mo. Lagi nung sana siya rin sa sudalawin. Nawan ang lima mo na iba pala sila niya nga ligyan ng mga pipya katero na sa linya nung diking gulalan sa iyong mga pipya niya nga ligyan nung na ayaman na nila piyo mo. At na miya bariya pa kayo siya ino tumapiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Su'uba ka radiyallahu anhu. Napiya pagtimbangan sunang-ulang mga amal tanong na ayaman na niyan na narkeno. Timbangan sulang-ulang mga amal tanong umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mauna sa timbangan sa timbang Abu Bakar. Kung kayo nakagiyas ka rin ipag-umpagan niya marumasay sa kaya unutin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inibigay ron na uman niya man niya na mapagaman umiyunot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na timbangan sa din na palabat nung naibigay ko Abu Bakar. Minira ko tarkatan. Api sa tanong na sumabungil ko tanong yan ay benar ko mabubang. Yung tayo dalil kay Ustad at naman dalla ala khairi kafa'ili said sa mga guna na sa mabiyang nayamanan niya na din na palabat ng walang tanan imbigay yan ng kaya sa baban. Aw ilmun yuntafa'u bih. So ilmu adikang gunan. Nataman sa dikang gunan kang gunay kumain mo. Ayamanan yan na niya nga nagtanong mga pipya katero ko sa kawa ulama. Nagyang ko talitan ron iking gulalan na pagpapad ko to si ayamanan yan na mga kulit. Na, yaman to biyag daw tayo sa akin kayo pa mga ngintero. Lumatay sa mga ulama. Daw malalabo ulama. Sama sa iman ko bada may good sa akin kayo pa nakapapantag na bidya. Tanto amya ka agurgin adi ba ay mana niyan na masatan na sabab ko kalginya ay yung tado kita ni man wala ako pa kaya mana niyan na magatos ka porsyento na isirik ko na mana niyan na ginawa ka paninta wallahu taala agi asa patanoro na kay tanong sa inyo pa man mga ulama tanong siya ipun kayo siguro para sulit wala si
Bawa siya din sa idali ako o kaya prasa-rasera. Uy, kasi na niya kikilalatan ng mga ulama. Ama kaysa mga turut na yan, mana niyan na napiarat yung madagdataw na nakatiaging yung mga punsi ang mga ulama. Ama kikilalatan ng mailay tanong sila. At di na ginawa yung sinikwa mana niyan na mga tawa na bumapit sa iyo kayo pamana kapapantagan na bitira at di-indiscuss. Di-indiscuss na di sumpo mga kalatan o mga mukari. Asal tayo na di kami maganda. Nanti siya mga sinabuto, ayamanin niya na may makalina sa tanong ni mga sinabuto. Ayamanin niya. Naayasuan tanong. Nagyan mo ito ayamanin niya na tingin tanong. Ang misurabik. So pamikiran tanong. Sigurado, kinalakas ko ayamanin niya na ulama at ito ulama. Kinalakaw nito. Na inshallah na YouTube niya ayamanin niya na oro tingga. Sika ko ayamanin niya na oro. Ayakatir wallah na tingin na الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Dina ni kwanta no tax. So siya no to mga tao pagpamakinig nila sa mga katero na pugununtan nila so lebiro na mapya na upitan wala na ahsan فيتبعون أحسنه pugununtan nila sa lebiro mapya na gina ni mga tao at wallahu ta'ala ang mga lalantas yakan. Gila ni mga tao mga lalantas yan. Na ato na yung kita kapag unutitan mo ko labi mapiyaw na kate. Isudan. Upo kayo man. Miyakat tumila nga agyan mo to aduat tingin. Napalaya mapiya. Giyo mo tayo sa na mapiya. Giyo mo tayo sa na pinaka mapiya. Nabugang na giyo mo tayo mapiya na yakuha nga na sa pinaka. Pugunutan nila na tigol na sa yun na pinaka. Yun. Miyakan tubla nga sa mapia, ang usopina ka mapia, nabulag na ka sa mapia na ako nga na sopina ka mapia. Miyakan tubla nga sa pinaka mapia, ang usopina ka mapia na ako nga na yung taduro pinaka mapia, yung pinaka mapia. Ha? Di ka po sumabubo. Kalagi dugo yan, miya so yan nakapangasar ko. Tiga na yun, wakikasar. Pupot, tatil pitero yan. Para di tanong ba, kuwaya mana niyan, na mamubulo na sa masayman to. Antut no pa man na makasisa kita subutan pantay ko yung mana niya na di ka pagluma na di ka nung ginawa kaya di bugol mami di ka nung ginawa kaya di bugol mami at na mga ginawa niya kaya katiro rasul na tingin na al-kayhi sumanda na nafsang mo ila lima ba'dal mo sumalanda siya ka nagyuti ko at ano tax may letano sa mga pipi agil po hindi, nagyan ko tadi ka pakasimbolo, asadya, inunutan ka o panagunta man o pamikiran ka, panagunta man o kaya kabigan mo, na insya na nag-YouTube di umutin. YouTube. Pinalaman na tayo sa Allah Ta'ala, ay mananin na si itanong matatang si Saya kayo pamanamasa, pagkalangan tanong sa ayamanan niya na panagunta man. Kaya kaya mga rin ko itanong, na ugas o kapananamariran, sa ayaw na niyan na magawin tabiran o arkiran, bataliran na YouTube ipakapip ang ginoen. Tanto sila na ayaw na niyan na mananama. So mga ulama na panaliran pero na tira na sa mga rinuit na dila di panutun na ubang ano sumpo Quran. Bali yung pumamakinig sa Quran. Kakagawin ka nila. Naging mo piptirutan mga watatan. Kung baka nung bumay, kung gano'n po ka mga jahil, gano'n po kayamanan na yung nakaduro niya gano'n po kayamanan na yung mga Kristiyan. At ulit gano'n po mga Kristiyan o gano'n po mga Yahud. Naging po maging niya po mga nakakunsya. Gano'n po Islam. Gano'n po ka na ng mga kafir. Nakuya may linga na gano'n po Islam. Di ko pagawa, gano'n po Islam. O manaya ka di ka muna, si mga po po marimay. Lagal ka. Oy, ako ay ng mga rin. Sa bro, tiya kata sa saya, pamariya ko kang sama. Matan na niya takaw, niya tawagin ang kaya siya kaya ko siya. Tawagin mo kasi alan. Anak, siya umabot ko siya maroy na tiya na. Inshallah, ta'ala, awan. Dito yung para pang-isama. Ngayon, kaya kayo pa man na kaya pakatitan yung may tanong dito ba po siya tanong
Sebab yan naging ngayon pa man nagyan di siya limuwag lagi ngayon los na nabi ang kibulong tanong sa Ginoo lagi ngayon los na napun sa hajj kapag ito tanya ka lagi siya na mga pagmutar lagi si makonot isay kali na naisay na gagawin hindi na sisigat ni saya malanin na Saudi yung kaplengan na madagdag ako na hindi na datarima hindi na nagi ang anisan datarima so haji hindi ang anisan yung buat kaya rin kaanuman na siyempre nito Allah ang kain na ego man ini siyong karo na pantag sa siyempre Allah yung buat kaya parang demarka na siyempre nito Allah yung buat kaya parang awida akalaka siyempre nito Allah yung kaya sumbayang ka sa Masjidil Haram na abiyay kung pikiran ka na sa ating manawak mo na magatos yung gibo sa bihin. Na abiyay dito pipikir tanong sa namawat ayan na para yung mga pipiyay na yun. O ito na yun ito Allah lagi mo tayo manan yung nabubulod niya kaya meron po yan sa simbol 45 kung waduma na ito pa kaya dito niya pa siya ko pa kaya iman mo na mga pipiyay ginawa niya sa kaya mo tayo manan yung nakuburian niya. Permintaan si Allah yang utano dan berbina Allah Ta'ala bulan lupa di kampung Tadanian sehingga mutemana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utano nah mangitan si Allah sa amin ya tanong balik. بسم الله وقال ربنا ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ووفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين خاصة على هذا المتوفى حج عبد الغني أسم يا أرحم الراحمين آمين اللهم ارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أدخله في جناتك جنات النعيم اللهم أدخله في جناتك جنات النعيم اللهم أدخله في جناتك جنات النعيم اللهم ارحمه يا أرحم الراحمين وجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وحبيبنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah.
38.